Saturday today. Magandang umaga sa inyo lahat. Good night then. Oh, Yassie's here. Hi, say good morning everyone. Say good morning everyone. Good morning everyone. What you are showing to them? Black chocolate. Black chocolate? Yeah. That is a bird. I was hearing that in the bathroom. I think he is thirsty. Let's put him water. Where is the water cup over there? We will put him water and he will drink, yeah? He will drink water. You want to scare it? Yeah. May ano dito guys, may No, the ibon. birdie is thirsty. He needs water. Laging ano, may dumadabong ibon dito sa may bintana. So lalagyan namin siya ng tubig. And then carefully so the bird will not fly. I don't think he will fly, but it is. Birdie, we have water. Ayan guys, lagyan natin siya ng water. Just put the water out and see if any birdies come. Birdie will come, they will drink it. Yes. Adi, go and eat your food. Sabi ko, day off ni Mr. ngayon, pero umalis siya kaninang umaga. Medyo maaga siyang, mga 10 a.m. siyang lumabas kasi ano, tawag dito, meron siyang, tawag dito, appointment sa dentist niya kasi nung nakaraan, namaga yung ano niya ba, namaga yung ngipin niya dito kasi nga, it cut na kumakain siya ng ano, kumakain siya ng dry apricot, tapos sumama yung ano niya, yung root canal niyang ngipin. Sabi niya, bakit matigas yung ano, may nginunguya daw siyang matigas. Tapos pagtingin niya, yung ngipin niya pala, natanggal yung root canal niya dito. So sumama. Kasi yung apricot na dry guys, ano, malagkit yon, tsaka medyo matigas. Ha? Ayan na naman guys si Yasi. Tumae daw. So gasan muna natin guys. Ayan guys, tapos ko nang bihisan si Yasi kasi nagpupo. Ayan, dumating na si Mr. Galing sa clinic. Dumating na siya. Baby bread. What did you buy, Baba? I buy baby bread. What you buy? Baby bear. Oh, it's so cute. Baba buy baby bread? Yeah. Oh, cute. That's for Yasi. Ayan, bumili si Mr. ng breakfast na lang. Wow! Ayun, bumili din siya ng cake. And then, Cake! No, nobody will eat cake now. Breakfast first. After food, we'll save it after food. Ang cute ng mga tinapay maliliit. Oh! and What's that? What's pizza? I see pizza. Cheese manakish. Wow. Wow! The baby bread is like a baby potato. yeah, How's your teeth, Baba? they clean up. Only clean up? They clean the infection. They remove that root canal, Okay. clean the infection, Okay. And then? and then after 3 days I will go again. I don't know. Maybe they will make again root canal. They will refill it Yeah. after 3 days. It's pain? No, Painful? you don't even put the injection. I mean the Anesthesia? Yeah, nothing. Papa, Yazzie really wants. But he said that after cleaning, many people are complaining. It will be pain, so use your medicine what you did before. He said that. Ayun. Tapos na siyang ano. Tapos na siya sa dentist niya. No problem. If you don't want to eat it, Kakalagay ko lang ng chai, hindi pa ready. So, iligpit ko muna tong mga hinugasan kong tawag dito. that's your hiding Itong mga hinugasan ko, ilagay ko muna sa lagayan para hindi siya Okay. madami, makalat ba. You don't want it? Breakfast time! Yan, kainan na. What are you doing? There is two more objects. Kain na guys. Cold. You're Breakfast, getting colder. breakfast. You're getting Naalala ko pala guys, si Laura, nung nakaraang vlog niya, ito pala yung kinain nila. This manakish, right Baba? Ano ang tawag dito? Manakish. So naalala ko nung kumain sila doon nag-breakfast sila sa restaurant, ganito yung, ano niya, yung sa vlog niya, yung last. Kaya yung si Pinay Wife in Lebanon, ganito yung breakfast nila. So naalala ko lang kasi yun din ang breakfast namin ngayon. Ayan guys. Oh. That's your hydrant. Ayan. The other one. The other one is looking at you. So, kain muna tayo. Bye! Papa, you said hot
Yamur, what are you eating? Okay. Sweet? And I want this one. What is that? It's just bread with cream inside and chocolate on top. Yasi? Wait, you make me remember something. When you said to me while I was sleeping, can you guys make Guys, tingnan nyo tong bakur na binigay sa akin ni Ate Fatum. Ang bango talaga, sobrang bango. Tingnan nyo. Ginaganon ko siya sa guys, kapag sinisindahan ko to, ginaganon ko siya sa damit ko ba, sa sarili ko kasi, dumidikit yung amoy. Sobrang bango guys, mas mabango pa to kaysa sa bakur na ginagamit ko. As in, to oh, ang bango pa sa bahay pag pag ginamit mo siya, ang tagal mawala ko yung amoy niya, kumakapit talaga siya. So kung gusto niyo bumili guys, mag-comment lang down kayo dyan sa sa comment section. Sobrang bango niyan guys. Sa bahay guys, ang bango ng bahay niyo. Sobrang bango. Pag gusto niyo guys, mag-comment lang kayo dyan. Merong pinagkukuhanan si Ate Patu, may pa siya, may discount code pa yan siya. So wag PM na kayo guys kung gusto niyo magkaroon ng mabangong bakur. What you guys doing? a house? You're making a house? Not touch, Pasha. What are you doing? Wow! What is that? A garage? Yes, but Papa, Where's the other car? Bring other car behind you. we need a garage big enough for this Baka many cars baka outside of the garage. This car up here, and then Lego cars are mine. Ayan guys, tapos na silang maglaro. You're done playing then? But yeah, see, you don't need to tell Annie everything all over again because I already tell her. Tapos na din akong tawag dito? Okay. Maglinis, crazy boy. magbakur. You're so crazy. I don't want to. Ayun, upo-upo muna. Rest time. Can you see me there? Say hi. Say hello everyone. Ganito na lang kami palagi guys. Pag mag-vlog kami, maingay itong mga kasama ko. To them. Hello. Say, hi nanay. Hi, Nanay. Kumusta ka? Shout out everybody. Shout out to all Isabelina, Isabelino. I'm from Isabela. Say like that. I am proud Ilocana. Yasi, you are Filipino? No. Why? What are you then? You are Turkish? Yeah. No, you are Filipino, right? No. Why? I'm talking Filipino. What? You are talking Filipino? Yeah. Okay, what Filipino you know? Talking Tommy Filipino. Filipino. Talking from Filipino. Say, Yama said if she put her thumbs up, it means yes. If down, it means no. So, did you miss nanay? Oh, nanay, oh, miss nakakano ni Yamura. May kakano dito yan. You love nanay? Oh, Yamur love nanay so much. How about tatay? You love tatay also? Oh, Yamur love tatay. You miss tatay also? Oh, namimiss na daw ni Yamur si tatay. Ay, how cute for tatay. Ay, me too. I miss tatay. Ayun, gusto namin kunin guys yung nanay ko dito sa sa Dubai. Pinag-uusapan na namin ng asawa ko yun na dadalhin namin si nanay dito kasi nga wala naman na si tatay para maiba lang konti yung niya. Yung kapaligiran niya ba. Kaso nga lang kahit tumay dito ayaw pa niyang pumunta dito. Kasi siguro dahil hindi pa siya ready kaya hindi pa siya pumayag. Pero inshallah soon papayag siyang pumunta dito. Kung hindi man dito sa Dubai, baka sa Turkey. Yazi, where are you? Yazi. I see that mini head with a blue. That's Yassi. Ayan si Yazi, nagbalat na naman siya ng tinapay. Nagado nga patalastas mi guys, nagado nga panalsalit i-vlog ko. Hanak mo lang malpasan nga vlogan. Dahil ibagak kanya yung i-vlog ko lang lahat ng sasabihin ko laging may patalastas guys. Baba, Get it, Papa. Baba. What if nanay will not come here?
What do you mean, if not now? She don't like to come here in Dubai. In Turkey, you will still bring her? She will come, of course. No, of course, for visit she will come and she will see. I don't think once she comes in Turkey, she will not go back. You think so? Yeah, she will. I said at least 1 year she will stay with me. Hmm? At least 1 year she will stay with me in You will Turkey. see. If she stay 1 year, she will continue staying more. Maybe after 1 month she will ask me, I want to go home. She will not get bored in Turkey, not like here. Ay, nako. Ayan, susubukan namin kumbinsihin si nanay na pumunta dito kung ayaw niya dito. Sa ngayon siguro ayaw niya pang pumunta kasi sinasabi niya wag daw muna kasi marami pa daw aasikasuhin sa Pilipinas na na gagawin, ganyan. Marami pa daw tatapusin na project na mga naiwan. Kasi yung bahay namin, hindi pa tapos. So, sabi niya, yun daw muna unahin namin bago siya gumala dito. Mamasyal ba? So, hindi ko naman siya mapilit guys na pupunta dito. So, aantayin ko na lang kung kailan niya gusto or kung kailan siya ready. Kasi parang hindi pa niya kayang iwan yung mga nandun. Marami pang gagawin guys. So, inshallah soon, makikita nyo si nanay dito sa vlog namin. Kung hindi man kami makauwi ng Pilipinas, siyang dadalhin ko. Ihahatid na lang siya ng kapatid ko. Kung hindi dito sa Dubai, siguro sa Turkey, inshallah, pumayag siya. Uuwi na rin kasi kami ng Turkey. Mag-for good na kami sa Turkey next year. So, wala din akong kasama doon. Kaya, balak ko siyang kunin doon kung papayag siya. Ang problema, baka hindi siya makatagal. Papayag siya, baka mamaya, 1 buwan pa lang, magyayaya na yung uwi. 1 buwan mahigit na din si tatay na wala sa amin. So, magpo 40 days na rin siya. Malungkot lang dahil wala ako doon, ganyan. Pero sana one day makauwi ako ng Pilipinas, makauwi kami ng Pilipinas, madalaw namin siya, madalaw ko yung puntod niya. Sa ngayon kasi parang nagdadalawang isip ako kung gusto kong umuwi o hindi. Parang hindi ko pa kayang umuwi. Pero siguro darating din yung araw na na makakauwi ako ng Pilipinas at makikita ko din siya. Mabibisita ko din siya soon. Hello sa inyo! Gabi na. Magluluto ako guys ng Magluluto na ako ng dinner namin. Magluluto ako ng chicken. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa lutong to guys. Pero, siya, white sauce. Chicken with mixed vegetable. Tapos lalagyan ko lang siya ng cooking cream. Hindi ko alam guys kung tawag dito? Mag-experiment lang ako ng menu ko for tonight. Ayan guys, habang nagluluto tayo, ayan, pinapakuluan ko muna yung manok. Yung may cream chicken with vegetable. Tingnan natin, silipin natin yung mga magkakasama. Teka lang ha, kukunin ako dito sa kwarto. Wala, ano yun? Nakita nyo yun? Parang may dumaan. Wala naman guys. Baka may bisita ako na hindi ko nakikita guys. Nakita nyo yun? May dumaan. Meron ba? Wala naman. Tingnan natin yung mga kasama ko kung anong ginagawa nila. Sabihin ko kung ano yun. Wala namang tao dito sa kwarto guys. Wala namang tao. Guys, nagbibig yung isa ko. Sira yata yung bumbilya ko.